Yung stock. Marami Tuloy ko kayo. Tuloy. Ang roots ako mga kailan, malaking puno. Ganito. Hindi po ito mga ganito. Ito, pang Scion lang. Scion lang ito. Kaya ito, pagsasangin nyo ng marami. Kaya, masyado ng complex yung side graft. Hapon po. Yung mga blankong lugar niyan, pwede yung lagyan ng sanga. Yung sa taas, tatlo naman yung namumunga na. Iba-ibang klase. Ito, nakabadge siya sa tibig. Ito, nakabadge siya sa lubi-lubi. Ayan, makikita niyo. Alamansi yung variegated. Kaya maganda pag nagsabay-sabay sila. Minarkot. Pag marami na po ugat, pwede ko putulin. Oh, alam mo, nag-ugat na yan, putulin na rito. Putulin na po. Eto, hindi ko lang maputol kasi wala pang ugat to. Pero tingin ko natutuyo eh, kaya pwede ko lang putulin, tapo na lang to. Ito ang puno. Siya rito sa taas. Okay lang. Ang dali na. Dalawa, tsaka 5. Bali 7 puno yan. Ang tawag dyan, multiple rootstock. Bali, ano po klaseng mga 5, tsaka 2. Pare-pares po Kaya, sa variety ng puno po. Kailangan pareho. Tsaka ngayon mag-graph sa taas. Ito, may graph na siyang jambuatis. Kailangan kalbuhin kasi yan para makapag-graph eh. Kakalbuhin uli yan. Ito kasi, nung una kong kalbo, masyadong, parang naka-steroid kasi yan eh. Namamatay yung mga dugtong. Kaya uulitin ko ulit. 5 atos po. Gagawin niyang Frankenberry. Dudugtungan na iba-ibang variety. Nauna ko bumbilyang iba-ibang kulay. Ayan, at nabitag na yan, iba-ibang kulay yan. Ito mga bagong gawang makopa. Iba-ibang kulay. Makopa. Tuloy ka. Ito, bayabas. Makita niyo, iba-ibang kulay ng dahon. Iba-ibang klaseng dahon kasi multiple graft na siya. Pati kulay ng dahon iba. Yung sa likod, kay Bito, na may dugtong na miracle fruit. Ito, miracle fruit to. Ito kay Bito. Tapos ito, namumunga na. Makita niyo bunga, kumkwat, kalamansi. 2 mahigit din na variety. Ay, may kakao. Ito, gano'n din yan. Ito, doon, kaya lang maliit pa. Bibigtong ko rin. Kaya pag namunga yan, iba-iba. Lahat yan, pag namunga, iba-iba. Iba-iba. Kaya para siyang Lahat ng mangga kong fruit to, salad. mga mangga to, mga premium mangoes lahat to. Iba-iba rin ang nakadugtong. Kung nakikita niyo. Cocktail mango naman ang tawag dyan. Mango. Ito may bunga na. Ito, ganoon din. Kay Mito rin, na may miracle fruit. Ayan. Pero kay Mito siya. Pwede lagyan ng atis, pwede lagyan ng chesa. Kasi same family. Parang pamilya. Ito, kung familiar kayo sa karamay. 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 Maliliit. Kasi bihira ka makabili ng karamay na grafted. Kaya bumili ako ng seed. Ako rin naman, ito, namumunga na. Kaya mamumunga na yan. Hindi na ako mag-aantay ng 10 years para mamunga. Ano pa yung mga nakikita ko sa TV na maliliit na muna?
Variegated ano yan, kalamansi. Iba yung dahon niya. Kalamansi, ibang dahon. Pag-iisip ko ng kakao, markot. Kaya makikita niyo yung kakokong yun na nasa paso, namumunga na yun, yung maliit na yun. Kasi ganito ginawa ko. Marketing. Pwede rin grab. Kaya lang, sayang pag tinrim ko eh. Wala, market na lang. Ito mga pigs. Lahat ng mangga yan, iba-iba ang nakadugtong. Mga premium mangoes lahat. Ito, atis. Pero meron siyang guyabano. Atis to, guyabano to. Nakita mo na yung dahon. No? May bunga na rin, ay bulaklak na rin. Bubunga na yan. Ano baby? Yung mamunga yan, mga 5 taon pa. Kaya dinugtungan ko ng mga namumunga na. Ay, buhay na. Nakalapit na mamunga yan. Ilang taon na lamang. Napakamahal din ito. Oo nga. Kabutika ba? Dona po. Yung spelling, ayan. Patikaba. Yung pag namunga, marami dito sa puno. Parang grapes. Parang grapes. Ito. Ito naman ang jujube. Masyado siyang tamad, kaya i-ginrap ko siya sa approach grafting sa local na mansanitas. Kaya ito, bigla siyang, Tumulaklak. hindi, bigla siyang lumaki. Kasi ayaw lumaki rito sa puno niya dati. Ito kasi mansanitas, itong punong to. Tsaka itong namatay na ito. In-approach grafting ko siya. Ayan, approach grafting yan. Ayan. Kaya mas nag-grow po Kaya siya bigla dito. nag-zoom ng paglaki niya. Kung hindi ko siya dinikit dito, ganito pa rin siya. Tawag yan, inarchi. Tsaka ako inakasa. Kaya ito yan. Yung maigsi, sa markot ko ginagamit. Kasi sa markot kasi madaling paikutin kasi maliit. Itong mahaba, sa grafting ko ginagamit. Kaya huwag na kayong bibili ng grafting knife kasi mabigat. Mahirap sain. Mantala ito, panghasa nyo lang liha. Liha ang bakal. Bago nyo gamitin, hasain nyo lang. Kasi kailangan malinis. Ganyan lang ang bilis ang ganyan paghasa. Tapos alcohol. Tapos pulasan ng tissue. So, sterilize na ho siya. Okay na. Wala. Pati yung cutter, sterilize din. Kasi gagamitin yun. Ito, Scion. Ito, galing sa namumunga o kaya ibang variety na gusto niyong bunga. Ang dudugtagan natin, ito, ewan ko kung grafted to, ano. Kung pwede kayong rootstock nyo galing sa buto,
1 year old above, siya yung dudugtungan na namumunga. After a year, mamumunga na siya. Kaya shortcut po ng pagpapamunga. Ito hanggang prutas o pareho. Tawag dito, rootstock. Tawag dito, Scion. Ang Scion, maganda kung fresh, bagong putol. May preparation ng Scion, at least 1 week before, tanggalan ng dahon. Para mabuntis ang mga buds niya. Madaling lumabas ang sibol. 2 to 3 buds, okay na. Huwag yung mahabang mahaba. Mataas ang fail rate nun. Patasahan nyo ang Scion. Maski ilang stroke, basta makita nyo diretso yung pagkakatasa. Wag yung kurba-kurba. Importante, huwag nyo hahawakan. Ang halaman kasi nito, body oil tsaka pawis. Ayan. Pag hiwa dito, ayan ang style. Pataas siya. Diba, tinasa nyo, ganun na. Tapos hiwain yung rootstock, rocking motion, ganyan. Parang siso. Kasi kung diretsong gano'n, walang control. Masugat kayo. Kaya ganito, pag ganito, kontrolado nyo. Ayan. Ang sekreto rito, cambium to cambium, kailangan mag-meet. Hindi ito tinuturo doon sa isang video na napanood ko, na tiga BPI pa man din. Sabi, tasan lang, saka ilagay. Wala, hindi. Paano mag-fuse yun kung hindi magkadikit ang cambium? Pag isinaksak nyo, kailangan yung cambium nitong baba at taas, mag-meet. Kaya sa isang side, kailangan pantay. Huwag nyo itindihin yung kabila. Maski lubog, maski lampas, okay lang. Basta dito sa isang side, pantay. Ibig sabihin nun, nag-bit na yung cambium ng Scion tsaka ng rootstock. Pagpantay dito. Kaya pag suot nyo ganyan, kapain nyo. Ayan o. Pagpantay na, okay na. So, balutan ng grafting tape. Pagbalot yan, mula sa baba, kaliwete o kaya clockwise. Clockwise siya, pakontra sa spool, yung ikot ng tape. Para pag ikot nyo, mahigpit. Ayan o. Sana yan din yan eh. Sa una, hindi nyo maiikot na mabilis. Sana yan lang. Habang iniikot nyo, pipigain nyo. Ayan o. Piga. Hindi dapat loose. Piga. Baba. Tapos taas ulit. Taas. Ayos na. Ngayon, talagyan na natin ng basang tissue. Kung tag-ulan ho ngayon, sandali lang to. Kung summer kasi, all throughout na hindi nagpo-fuse yan, hindi ko tinatanggal ang tissue. Pero ngayon tag-ulan, 1 week lang, tanggalin na kagad ang tissue. Tanggalin yung tali, at tanggalin ang tissue. Babasa ito. Yan, ang tawag yan, undifferentiated cell. Kapareho siya ng stem cell sa tao, sa hayop. Ako pwedeng stem cell pwedeng maging heart, pwedeng maging liver, pwedeng maging lungs. Ang cambium layer pwedeng maging stem, pwedeng maging wood, pwedeng maging bark, pwedeng maging roots. Ganun ang cambium layer. Paano siya ma-induce na mag-produce ng cell? Kailangan ng moisture. Kaya ito yung moisture na babaunin niya. At ngayon,
para hindi mag-evaporate kagad, kailan meron siyang cover na plastic. Ito, ice candy wrapper. Tuloy ng hotel. Sir, kailangan isang taon. So, Kunyari sumobra. 2 years. talian. Pa? Ah, Ayun, tapos na. Etong tubig dito sa tissue, mamaya, ano niyan, mag-i-steam na rito. Para na siyang greenhouse. Greenhouse effect. Kaya ano yung cambium layer, parang na-irritate siya, naggagawa ng panibagong cells, produce na cells. Magiging kalyo. Hindi na magwe-welding sa sugat, sa joint. Okay, ganun lang simple. Pag ito nakapat, okay lang, iludali nyo sa, sa lilim. Pero kung paano siyang nakatanim sa lupa, gawan nyo ng papel na cover. Ganito. Kailangan gloss. Maski maulanan to, hindi na wawasak. Ayan. Para siya nasa shade niya. Ayan. Kailangan gloss yung mga lumang magazine. Pero pag nakapat, wag na. Gawin nyo lang to pag ang ginrap nyo nasa labas. Nakatanim sa ground. So nakaganyan po, hindi ko muna siya, sa shaded ko muna siya tatanim. Oo. Obligado yun kasi 1 week. kailangan mo yung Hanggang makita temperature ko niya ambient, hindi yung mainit na mainit. Pag-expose ko yan, Opo. at walang ganito, mauubos ka agad yung liquid. Kailan mo tatanggalin lang yung plastic at Ganito. saka yung awit? Ngayon, pag ulan, after 1 week, tanggalin yung tissue. Tissue. Kasi hindi na kailangan ng ang evaporation sa tag-ulan, hindi mabilis. Kaya after 1 week, tanggalin yung tissue. Pag di tinanggal to, babalik ko po ulit bubulok. Babalik ko po ulit yung cover. Ibalik nyo to. Okay. Talian nyo ulit. Tissue lang mo alisin o pati yung tape. Yung tape ho, hindi na. Hindi. Wag ho, yung tape niyo yun, O yung scotch tape. yung grafting tape. Kailangan ang mamarkutin nyo, yung namumunga na, para pag pinutol nyo, meron kayong mini tree. Hindi bonsai, kundi mini tree. Tawag. Maliit pa lang, namumunga na. At ang marketed, hindi masyadong advisable sa open ground. Kasi pag lumaki yan at bumagyo, natutumba agad. Kasi ang ugat niya, puro pagano'n lang. Wala siyang anchor sa baba, wala siyang taproot. Kaya hindi advisable na mas na itatanim mo siya sa plantation na maraming markot. Advisable lang ang markot pag container gardener ka. Na yung tanim mong nasa pot container namumunga na agad, balik pa lang. Tayo doon, minute tree. Kaya tuturo ko sa iyo paggawa ng markot. Ang pagmamarkot ko, ang style ko pinakamahaba na 16 inches. Pwede kayong magbagot ng mahaba, kaya lang lalaki yung medium nyo. Okay. Sa akin egg size lang Yung routing medium ko Kaya hanggang 16 inches lang ako, 1 foot, 16 inches. Yun lang kaya i-maintain ng ugat na lalabas sa routing medium. At tawag dito, bud. Itong buko. Baba kayo ng 1/4 inch. Sugatan nyo, paikot. Ang gamit ko, mas maigsi kasi madaling i-maniobra. Yan. Tapos, baba kayo ng 1 inch. Ganon din ang gawin nyo. Tapos, balatayan. Kataas po.
Hindi pa tayo natatapos kung nabalatan nyo na. Pag nabalatan nyo na, naiiwan yung cambium layer. So alam niyo ba yung ibig sabihin ng cambium layer ulit? Siya ho ang nagre-repair ng lahat ng sugat. Siya ho ang naglalabas ng panibagong sanga. Siya ho nagiging balat o kaya kahoy. Maraming function ng cambium layer. Kaya pag di nyo tinanggal, maghihirap uli yan. Magkakaroon panibagong cover yan. Kaya kailangan kaskasin nyo. Kaya kaskas. Kasi napakanipis lang ng cambium layer. One cell lang yun na gano'n. Hindi magkakapatong ang cell nun. Nakapaikot lang na manipis. One cell lang na magkakadikit. So, nakayod nyo na. Wala nang cambium layer yung binaltan nyo yan. Ang cambium layer niya nandun na. Saka dito. Yung cambium layer dito, pag nilagay nyo ng routine medium na basa, masisense niya na basa, kaya magpuproduce ng kalyo. Yung kalyo na yon, dun lalabas ang ugat. Maaring dito, at saka kung may root initial siya, ang root initial naman, yun yung mga batik-batik sa mga sanga na kulay puti. May mga puno o sanga na ganoon. Mulberry, fig, may root initials. Kaya maski hindi doon, pwede mag-ugat dito yung mga yon. Kaya ito, generalize lang naman itong ginagawa natin to. Karamihan kasi ng puno, walang root initials. Kukuha ng plastic at saka straw. Ganito paglalagay, ganyan, hindi magkatapat. Ganon. Pag ganito ang style nyo, pwede kayong mag-markup ng maski 100 markup sa isang oras. Kasi mabilis. Kaya lang, hindi ko binibilis para makita nyo. Makita nyo, ang pagtatali, talian nyo doon sa 1/4 inch o kaya 1/2 inch magbularo sa sugat sa baba. Ganyan. Tali. Kailangan may sistema lahat kasi pag wala sa sistema, mabagal. Bubukan nyo ngayon to. Ay di nakasalo na siya. Salo na. Ito ang moss. Sphagnum moss. Nabibili sa mga garden yan. Lumot po ito. Yung po ba yung pinaglalagay Dito sa sa mga orchids? forest. Basahin nyo, ibabali ng mga 15 minutes. Tapos, ano, hindi ganito kabasa iwanan nyo yung iba. Tubig, ayan. Kailangan may tubig siya. Huwag yung piga-piga kasi mag-i-inject kayo ng tubig pag natuyo. Nakita nyo, nakasalo na siya kaagad, oh. Kaya paglagay nyo, buo. Mabilis. Hindi kayo mahirapan. Tapos gano'n. Kita nyo? Kailangan pa sir yung tubig niya may fertilizer. Kailangan nandun lang yung tubig, huwag yung pipigil. Hindi po, Hindi, kung may fertilizer na. May fertilizer. Ano na? Fertilizer daw. Ay, wag ko. Bawal. Huwag kayo maglalagay ng fertilizer sa mga ganito. Kasi mabubulok ho. Masyadong ano to. Ang lalabas na ugat dito yung napakaputi na napakalutong. Kaya huwag kayo maglalagay. Ay di mahigpit na. Kailangan kasi ang contact ng moss dun sa sugat mahigpit. Kaya ganyan, no?
Yung lalabas na ugat dito, ganito, paliwanag ko muna, yung lalabas na ugat dito, pag napuno na yan, eksakto lang na kaya niyang buhayin to. Okay. Kuha nyo. Opo. Kung pwede kayo magmarkot na hanggang dito, kaya lang palaki ng palaki yan. At Dapat patagal ng patagal. Malaki rin yung ilalagay yung... Imbis na ito 1 month, at dito, ganito na kalaki, mga 1.5 to 2 months. Ngayon naman, kung ganito kahaba at ganito kaliit, nag-ugat, tinanim nyo, patay. Kasi hindi na kaya sustentuhan yung ugat. nasa taas eh. Yan o, marketing. Pwede ito sa fruit trees, pwede sa ornamental. Pwede yan, pagpapaugat. Yung dahon. Punong kahoy. Ito ang rootstock. Ito ang Scion. Kailan? 3 node, 2. Pwede na. 3 to 4 nodes ang ideal. Tatasahan nyo. Yan. Tasahan nyo. Yan. Kailan makuha nyo yung perfect na pantay. Huwag niyo hawakan yung cut. Kasi pag nalagyan ng body oil nyo kaya pawis, fail na yun. Oh, ayan. Tapos yung yung rootstock, matagal lang. Ayan parang nagsisiso. Kasi huwag yung diretso, masusugat ka. Kailangan ganyan. Tapos, isaksak yung Scion. Gamit yung kuko nyo, yung mukha. At etong isang daliri nyo, nakaabang kagad dito. Pag saksak yung ganyan, pantay dito. Eto lubog, huwag nyo itindihin. Ang importante dito sa isang side, pantay. Kasi yung cambium layer ang importanteng magtapat eh. Cambium layer nitong rootstock tsaka nung Scion, kailan tapat. Sino kasama mo? Nakakapayo, pantay na. Basta 2, 3, 4 nodes, huwag kayo lalapas doon. Pag 5, delikado na yan. Mataas ng fail rate. Ayan, pantay na. Pag suksok nyo huwag nyo itindihin dito, maski lubog o alsa. Huwag nyo itindihin. Eto, hindi tinuturo yan. Bihira magturo. Yung DJ nung taga-BPI, sabi nyo, sukul daw. Hindi. Yun ang critical na kaya pag saksak nyo, magtatapat yung cambium layer ng Scion tsaka nung rootstock. Kaya pag saksak nyo, kapain nyo agad dito kung pantay. Pag pantay na, okay na. Tsaka nyo, talian ng grafting tape. Ito, napakamura lang, 580, 4 na ganito sa Lazada. Kaya, umpisa nyo sa baba, ganyan, para may sistema. Clockwise, kaliwete ko eh. Clockwise, ganyan, pataas. Pag nito, pigain para rigpit. Ilampas yun ng 1/2 inch. O 3/4 inch hanggang doon sa Scion, ibaba nyo ulit. Baba. Ibalik pataas. Dito kayo, minto. Gitna. Tapos na yun. Hindi mo na kino-cover itong dulo. Itong dulo. Ay, hindi na. Ginagawa lang yun. Pag wala ang cover na ganito. Pag hindi ka magko-cover dito, palian mo lagyan mo tape sa taas.
ito, tapos na. Hulog style yan, kuya. Ah, Hulog style ba tawag dyan pag sinukutan? hindi ho. Ah, hindi. Style ko yan, ang kulog style ho, yung sa ating kinukulog. Yan, hindi. Parang gano'n ho, same principle yun, yung ginagawa yung mini greenhouse. Same principle. Tapos ito, tissue paper, nababasahin natin, magbabaon siya ng tubig. Kaya, Ano sinasabi? Kahit anong tubig or tubig ulan? tubig ulan, tubig sa aircon, o kaya ganito rin, pasingawin yun magdamag. Basta dechlorinated. Eh, pag yun galing sa poso, Pwede yun, basta walang chlorine. Basta walang chlorine. Turuan ko si Ana ng kuya, nasa labas ng plastic. Ganun talaga? Ah, Nasa labas siya ng plastic. aha, kasi waterproof na eh. Dahil sa grafting tape, waterproof na siya. Kaya mas kilagyan natin ng basang puset, hindi na papasok sa loob. Bakit kailangan siya papakunan? Paano nyo ma-induce yung cadmium layer para mag-activate? Dahil sa moisture. Kailan ang ambient temperature niya o kaya ambient environment niya, taas ang humidity. Yun ho. Paano mag-ugat yung cutting? Paano mabasa? Basa yung kaya kailan may moisture. Yung iba hindi ginagawa, pero ito sa akin, kaya ako nilalagyan, additional 20% success rate. Pag wala, okay din. No problem. Kaya ako nilalagyan, proven ko na ng 20% success rate, additional. Yeah. Tapos talian. Pag tinilian nyo siya, mayroon na siyang greenhouse. May greenhouse na siya maliit. Yung moisture doon, magsisirculate doon. Kaya, may induce yung cadmium layer, mag-calcium, mag-produce ng cells, mag-produce ng calcium, mag-welding sa cut. Kaya. Bakit yung ibang ano mo, may nilalagyan parang masking tape? Alin na? Yung ibang doktor. Para kumapit ba yun? Aha. Okay lang yun kasi isang purpose nun, gagawin mo siyang watertight. Pag pinasok kasi ng tubig yun, mabubulok. Kaya dapat watertight siya. Ganun lang kasimple. So yan ang tinatawag na Grafting. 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 Kaya? Kuya, yung tanong ko sa'yo kanina, ganito kalaki yung Scion mo, yung rootstock mo, no? Ganito ang Scion mo, ganito kataba. Pwede. Wala kang choice eh, kundi Pwede. basta isang tabi, magka-align. Basta sa isang side, magpatay, maski nakalaglag yung kabila. Kasi ginagawa, hinigit na ako talaga. Ha?